pagkain ang basic need ng bawat tao para mabuhay. Kasabihan nga na walang gutom kung mismong ikaw ay may halamang gulay sa inyong bakuran. Kilala ang Pilipinas at halos lahat ng bansa sa Asia bilang agricultural region. Mayaman tayo sa magandang lupa para makapag-produce ng bigas, prutas at ilang mga gulay. Pero paano kung kulang na ang supply ng pagkain at unti-unti nang nararamdaman ang pagbaba ng food security sa bansa at sa ASEAN region? Ano nga ba ang mga hakbang para maiayos ang food security dito sa ating One ASEAN? Iisang mundo, anuman ang lahi o kulay mo, isang sigaw, makakamtan ang kinabukasan mo. Isang sigaw, matutupad pagsama-sama. Tagumpay ay makakamit basta tayo'y sama-sama na. Noong March 2009 sa 14th ASEAN Summit sa Thailand, matapos maranasan ang food price crisis sa rehiyon, ay nagkaroon ng pagkakaisa ang 10 member states na gawing prioridad ang usapin ng food security. Binuo nila ang framework para tugunan at ma-prevent ang posibleng paglala ng problema ng food crisis. Iyan po ang ating focus sa gabing ito, kasamang isang eksperto sa mga plano at programa ng ASEAN sa food security, si Yusek Ariel Kayanan ng Department of Agriculture. Welcome po. Thank you so much, Yusek, for being here. Good evening, Ms. Charms, at saka mga televiewers mo sa One ASEAN. Alright, thank you po. So, food security ang ating usapin ngayon. Ano po ba ngayon ang status ng food security in the country and in the ASEAN region? Okay, specifically po para sa Pilipinas, marami po kasing dimension ng food security. At ang isa po rito ay ang food sufficiency. Okay. So when we talk about food sufficiency, ang main concern natin are the staple foods. Ang staple foods natin, rice, corn, and cassava. So sa rice po, we are 95% sufficient. Wow, 95%? Yes, ma'am. At sa pagdating po sa corn, we are more than 100% sufficient. Oh, that's great news. Yes, ma'am. Paano nangyari naman ang food crisis na ikinabahala ng marami sa atin? We've heard, diba, in the past there was a price increase, and that's also the reason why a lot of people cannot buy yung food na gusto nila. Malamang po iugnay po natin yon sa mga nakaraan. That was 2008 na nagkaroon po ng dalawang factor kung bakit nagkaroon po tayo ng price food crisis. Okay. Number one sa supply side, kapag po tumaas ang ating mga primerong mga tinitrade tulad po ng langis at saka yung implement tulad ng organikong pataba o inorganikong pataba po. Apektado rin yung price mo. Sigurado po. Pangalawa po, bigla pong babagsak ang ating yield and production sa kadahilan ng meron po tayong mga irregular na climate patterns na wala po tayong control. At ang pangatlo naman po na makikita po natin doon yung cost po ng pag-store natin ng mga perishable goods na nagko-contribute sa losses. Yun po yung sa supply side. Okay. Pagdating naman po natin sa ating demand side, yes po. Ang una pong nagko-contribute yung structural global demand pattern. Halimbawa po, dati-rati, ito ang kanilang kinakain. All of a sudden, yung nutritional requirement o dahil sa mga sakit, biglang nagsiship po. Ang pangalawa naman po, yung pong competition po natin mismo. Dahil iilan lang po nagpo-produce, lahat po tayo kumukuha doon. And finally po, yung land use po natin. ang lupa po ay napaka-importante at alam naman po natin, where water and land is, that is where food grows, nagagamit din po natin sa mga ibang mga paggamit. Okay. So, these are the factors rin, I would guess, kung paano natin malalaman kung ang isang bansa ay may food crisis. You mentioned, kunyari, you mentioned na if magbabago yung pagkain nila from a staple to a completely different crop, and there are also some environmental factors, I'm sure. That is right po. Katulad nga po ng climate change, kapag po hindi tayo naka-adapt or hindi natin na-mitigate yan, ay mahirap po talaga, isa po siyang napakalaking challenge.
Okay, Yusek. Dati ang Pilipinas, we used to be the most, I would say, ang pangunahing exporter ng bigas at iba pang agricultural products. Why do you say this has slowed down? Bakit siya humina? Okay po, may attribute po natin. Malamang po ang sinasabi po natin ay yung kaganapan way back 1979 and 1980 na kung saan nakapag-export tayo ng 16 na milyon tonelada at saka 20 milyon tonelada. Kasi po, alam naman po natin ng mga panahon nun, we are now about 105 million Filipino. Yes, 105 strong. Yeah. And still going. At ang kanila pong average consumption per year ay 109 kilos per capita consumption. Wow. Imagine niyo po, baka po ang populasyon po natin noon ay 50 million lang. That's number one. Number two po, mas malaki po ang sinasaka ng ating mga karating bansa. Doble po sa laki kung tayo po ay may 4 million arable land, sila po ay mahigit na 10 million. I see. And of course, alam naman po natin na yung pong production po natin sa rice dahil po bisitahan po ng bagyo ang Pilipinas. 19 typhoons every day. So it has become challenging and challenging every year po. Oo. You know, which leads me to my next question. It's about rice also. Madami kasing nagtatanong. I've also heard, you know, they were saying na since there are 19 to 20 typhoons that visit every year nga, sobrang vulnerable lang po ng rice as a staple food. And type siya ng crop na kailangan mo ng, you know, it has to be very well irrigated and so on and so forth. So, ano po bang kailangan natin gawin para ma-defensahan sarili natin from these kinds of typhoons or natural weather disturbances? Kasi we can't stop it, pero we can help our farmers adapt. Opo, isa po sa pag-a-adapt natin, nagsasaliksik po ang ating mga research institution ng mga climate-adapted na mga binhi natin. Halimbawa po, kapag tagtuyot, yung drought-resistant. Kapag naman po tagbaha, yung flood-resistant. Okay. Tapos po yung mechanization, napapabilis po natin ng pag-ani para po yung ating cropping intensity mas mabilis at mas marami po. And of course, with the help of technology, may mga post-harvest facility po tayo na kung mabasa man, dinadry naman po natin. I see. All right, Yusek, we will continue this very interesting discussion po sa pagbabalik natin ng One ASEAN. Ay alamin natin ng husto ang hakbang ng ating ASEAN at kung may resulta na ba ang unang mga estratehiyang kanilang ginawa o ginagawa. Kasama pa rin po natin si Yusek Kayanan para sa special topic nating ASEAN Food Security. Alright, Yusek, ano po ba ang exact definition ng food security? Ang food security po ay ang kakayahan po ng isang bansa na i-produce at magawing available ang pagkain, whether locally produced or inaangkat. Meron po bang exact sagot ang food crisis na, you know, that I'm sure we experience from time to time? Of course po, ang food crisis po ay nangyayari dahil sa marami pong ating mga factors. Kasi po, when we talk about food security, ang pinag-uusapan po natin ay mga dimensyon o mga panukat. Kabilang po rito ang food availability, food accessibility, utilization, stability, tsaka po yung emergency. Lalong-lalo na po yung panghuli. Bakit po? Ang panghuli po ay extreme condition na kung saan maski pa po man-made o kaya natural calamity, dapat po secured na dyan po yan. Right. We have to be prepared, no Yes, matter what happens. Okay, ano naman po ang AIFS, ang ASEAN Integrated Food Security Framework, at saka yung strategic plan of action nyo as far as food security is concerned? Can you give us a little bit of an explanation about that, Yusek? Ang ASEAN Integrated Framework po at ang Strategic Plan of what we call action po ay ibinalangkas way back po ng 2008, specifically po Agosto 5 to 7. Ito po ay nangyari sa senior official meeting at ang kasunod po na yung AMAP, ASEAN Ministers of Agriculture and Fishery. Ang purpose po nila ay magbalangkas nga po ng framework at ang laman po ng framework ay number 1, pataasin po ang ating production. Okay. Number 2 po, i-reduce po yung post-harvest losses
Pangatlo po ay mag-promote ng conducive market and trade agricultural environment. Tapos po to ensure that there is food stability na na-mention ko po kanina. I-promote din po yung availability and accessibility ng lahat ng agricultural product na kailangan or priority. And finally, to operationalize po yung regional food emergency dahil nga po sa climate change. Ngayon po, specific yung pong binabanggit nating 2012, ito po yung 5-year development program ng implementation po ng mga framework na yun. Okay. So, that all sounds like makakatulong talaga siya. Ano po ba ngayon ang mga epekto ng mga hakbang na ginawa natin dito sa ASEAN framework na ito? Kanina po napag-usapan po natin ng food crisis tsaka yung price food crisis. Okay. Dahil po rito sa mga ugnayan na to, kung hindi man po nakapag-provide ng one-size-fit-all solution, at least po bawat bansa ay nagkaroon ng coordination kung paano po nila tutugunan yung mga challenges na nabanggit natin kanina. In fact po, isa po sa nangyari or lumabas po dun sa anong yun ay ang pagkabuo ng APTER. Ito po yung ASEAN Plus 3 Emergency Reserve na kung saan kung may bansa ay tumama po or tinamaan ng kalamidad, ay automatic meron pong reserve na nakabuffer po para sa kanila. Wow! At palitan din po ng teknolohiya, ng mga kaalaman, ugnayan. Best practices. And in the horizon, ang gusto po niya ay yung mga stakeholders, the marginalized one, the farmers, the producers, makinabang po rito. Ano po ba ang mga exact measures or steps na ginagawa niyo to really benefit yung mga grassroots mamamayan natin? Mag-uumpisa po tayo dun sa ating Pangulo. Ang sabi po ni Mayor din, Rodrigo Duterte, it is my moral obligation to provide affordable and available food for our Filipinos or my people. Kanya po ang ating kalihim, tinugunan niya yan sa pamamagitan ng kanyang trust and priorities. Ano po yung mga trust and priorities niya? Number one, to provide good seedlings. Okay. Kasi pag pangit pong seedlings, maski na pa pong gawin mo, ang pangkarera pong kabayo, ang kabayo hindi pangkarera, maski ano pong gawin mo, hindi po talaga tatakbo na mabilis yan. Pangalawa po, use of technology, including mechanization. Para po sa kalaman ng lahat, ang ating po ngayong mechanization ay nasa 2 horsepower lang as compared to Japan, masyadong malayo, 2 digits in terms of horsepower. Pangatlo po, ang kalunos-lunos na kalagayan ng ating mga maliit na magsasaka na yung access to credit. Paano nga naman po sila magtatanim at maging sustainable kung mismo yung financial side ay wala po silang pamuhunan. And ang ating kalihim po ay binigyan po niya ng dangal na mga magsasakay maka-access ng mahaba rin pong panahon na pagbabayad. And finally po, yung mga post-harvest facilities po natin. Bakit po? Just for the viewers' information, sa palay po, ang nawawala po natin is around 15 to 16%, depende po yan. Ang deficit na lang po natin ay 5%. Kung pong yung losses na mabawasan kalahati, more than sufficient po tayo. More than sufficient. Wow, yes, that's very encouraging, no? Yusek, would you like to share your message sa ating mga viewers sa buong Pilipinas and also to the ASEAN countries? Okay po. Noong pong nakaraang what we call ASEAN presentation natin dun sa inclusive business, atin pong naipresent doon yung inclusive business. Ang ibig pong sabihin ay maganda na po ang ating what we call katayuan ngayon, pa-increase po ng pa-increase every quarter ang ating production. Kaya lang ang gusto po talaga ng ating kalihim at ang ating Pangulo ay bumaba po sa marginalized one yung epekto. Ibig sabihin, reduction po ng poverty natin. Okay. That is the ultimate impact. Kanya nga po, maganda na, naumpisa na po ng mga private sector. Inclusive business means, sana po doon sa paglago ay talagang mabitbit natin pag-akyat yung mga magsasaka. At hindi po natin ginagawa to dahil charitable way siya, but that is the right thing to do para maging sustainable po. Maraming salamat po, Yusek Ariel Kayanan from the Department of Agriculture. Thank you for your time po. Salamat din po. Thank you. Sa kasalukuyan, ASEAN is ranked 3rd in terms of GDP growth sa buong Asia next to China and Japan. Isang patunay sa kahalagahan ng ASEAN Economic Community. Narito ang ilan sa mga AEC facts by the numbers. For the next 3 years, ASEAN is projected to have an average of 5.4% in terms of economic growth,
mas mataas kumpara sa inaasahang 2% ng European Union at 3% ng Estados Unidos. The ASEAN integration on its full effect, 8 propesyon ang inaasahang makikinabang sa easier access within the ASEAN region. Ito ay ang mga registered dentists, architects, surveyors, accountants, nurses, engineers, tourist professionals, and doctors. At an average, higit sa kalahati ng populasyon ng ASEAN ay may edad ng 28 years old, kumpara sa China at European Union, isang magpapakita sa lakas ng youthful population ng ASEAN. In terms of labor force, hindi rin papatalo ang buong ASEAN region with a projected rise of 670 million people. In terms of population, inaasahang makakatulong ito sa paglakas ng ekonomiya, as ASEAN is ranked 3rd in terms of labor force behind China and India. Nagbabalik ang One ASEAN. O Miko, food security ang topic natin ngayon. Ma-imagine mo ba na hindi mo pwedeng bilhin ang favorite foods mo sa supermarket o restaurants? Hirap nun, di ba? Oo nga, mahirap yon, Charms. Nakakagutom yung ipapakita ko sa inyo pero saglit lang kasi medyo naiba yung mood ko Dahil, sino ba to? Paki-explain lang po Kasi nanggaya po ng damit nananahimik naman po ako pero in fairness, pakisabi po dito sa Miko, ito na pala pangalan to. Pakisabi lamang lang po siya ng konting paligo sa akin, O, ayan, mapunta na tayo. Dahil ito, Charms, sinasabi ko talagang magugutom ka dito. Dahil yung una kong trending na video na ipapakita sa iyo ay manggagaling kay Miss Universe Malaysia 2017. At siya ay si Samantha Katie James, 22 years old, pambato siya ng Malaysia. At paano ka ba naman hindi magugutom nito? Nagsuot ba naman siya ng nasi lemak dress para sa kanyang national costume category sa paparating na Miss Universe 2017 pageant. Ang nasi lemak ay isang iconic Malaysian traditional food. Meron itong rice, spicy sambal, cucumber, peanuts, at fried egg served on banana leaf. Si Bayan, ang isang Malaysian fashion designer, ang nag-isip ng unique na design na ito. Siguro pag nakita ko yung si Miss Universe Malaysia, mababanggit ko talaga ang katagang, ang yummy mo. At dahil yummy ang topic natin ngayon, punta naman tayo sa Vietnam. At total, usap ang pagkain naman tayo. Alam nyo ba kung gaano kahirap mag-harvest ng pure honey? Panuurin natin kung gaano kahirap. Pasok video, ayan na! Tignan nyo naman, nakahubad lang yung lalaki. Alam nyo ba kung gaano kasakit ma-sting ng isang bee? Ako dati, na-sting na ako ng bee, nagkalagnat ako. Diba? Pero bilib ako dito, wag nyo pong gagayahin yan dahil delikado po yung ganyang klaseng pag-harvest. Kaya nakakabilib at nag-trending sa social media. Kasi naman, di ba, isa lang naman yung bee na mabait. Hindi ko alam kung bakit siya laging nakasmile, yung jolly. Kaya lang pag binanggit ko, baka magpadala siya ng chicken joy. Kaya wag Pero, delikado nga to. Kaya wag natin itatry. So, di ba, Charms, nakita mo naman yung mga trending na yummy topics natin ngayon sa ASEAN. Oo nga, alam mo ba, super ganda ng dress ng babaeng yon. I wouldn't mind wearing it. Isa na ako dun sa future customer ng Bayan ko na yon. In fairness, mataba ang utak ng Bayan ko na yon. At ano nung masasabi mo dito sa pag-harvest ng bee na wala man lang safety gear na gamit? Grabe yung mga taong yon, napaka-fearless nila. Like you said, napakadaming dangers masting ng isang bee. I mean, you don't just get a fever. I mean, weeks and weeks yon bago biglang babalik ka sa right pag-aayos mo. Oo, but nothing to say na ang totoong honey, natural honey is the best. Alright? Maraming salamat, Miko. At nagpapasalamat din kami sa Danilins Enterprises para sa magaganda nating mga furnitures today. Sanay tayo mga Pilipino sa pagsalo-salo ng pagkain. Madalas na ito ang dahilan para mas maging mapalapit sa isa't isa ang bawat miyembro ng pamilya, kaibigan at kasamahan sa trabaho. Pagkain ang nagbibigay ngiti sa atin at bilang agricultural country, parang hindi posibleng maranasan natin ang food crisis. Pero narito tayo ngayon at nararamdaman ang problema. Buti na lang at mabilis na tinugon ito ng ASEAN leaders natin at binigyan ito ng solusyon.
Sa ngayon, ang kailangan na lang nating gawin bilang unang apektado na problema ay alamin kung paano tayo tutulong para mapatupad ng maayos ang food security program ng ASEAN. Ayon nga sa World Food Summit of 1996 na inadopt ng ASEAN Integrated Food Security Framework of 2009, food security exists when all people, at all times, have physical and economic access to sufficient, safe, and nutritious food that meets their dietary needs and food preferences for an active and healthy life. Magandang gabi, ako po si Charms Espina, kasama si Miko Aitona para sa One ASEAN.